dahil wala ka nang mapupuntahan, kundi sa mga kamay ng nilalang na pinagtak sila at pinagmalupitan ng iyong ama. Paano ka wala sa sumpa ko? Paano? Mula sa halaman ni Ayesa. Makapangyarihan ang halaman ni Ayesa. Yun ang nagpagaling sa akin. Kaya sabihin mo na kung saan mo nilagay sa Ayesa. Nakikiusap ako sa'yo, maawa ka sa kanya. Babalik natin sa kanila ang sumpa! Tila uulan, matapos ang nangyaring kaguluhan kamakailan, kailangan ng mga taga-saladin ng biyaya ng ulan. Ulan, tila umuulan sa labas. Sa wakas, umulan din sa Gulraya. Pero, nandito naman tayo sa loob. Nagtatrabaho. Kinausap ako ni Father Balkan. At sinabi niya... Ako rin, kinausap niya ako. Ano ibig mong sabihin? Umayag ako. Umayag ako na magpakasal sa'yo, Arco. Tumigil na kayo! Unti-unting kakalat ang sugar sa kanilang katawan. Mapupuno ang kanilang balat at mananatili ito sa kanilang katawan at hindi maalis o malululasan ng anuman! Mayroon karamdaman na lumalaganap, karimari-marin, sakit sa balat na dulot ng ulan. Paano nangyari ito? Parang may nagsabog ng mahika sa hangin na tinaninuman sa alapaak, yung lason. Pagbagsak ng tubig, sumabay na rin yung sanilang karamdaman. Sino may kagagawa nito? Sino? Nakakita na ako ng pagkalaki-laking tipak ng kristal na sapat na para sa ating lahat. Saan? Saan mo nakita? Halika kayo, sundan niyo ako. Dali! Bilisan niyo! Bakit tayo nagkaganito? Pero paano ito maaalis? Mahika. Gamitin natin ang ating mahika. Hindi gumagana ang mahik ako. Anong gagawin natin? Argo, natatakot ako. Kanina kayo! Hayaan ang mahiwagang kristal! Magtutulong-tulong tayong lahat para makuha yan. O, halina kayo! Pero teka, sandali! Masama ang kutob ko sa kristal na yan. Ano na namang kutob yan, Ulik? Bata pa lang ako.
Madalas ko nang naririnig ang usap-usapan sa aking ina tungkol sa yungib na to. Mapanganib daw dito. At kahit na maraming kristal, walang nagtatangka. Nangangamba ko na baka kaya walang kumukuha sa kristal na yan ay dahil totoo ang mga kwento. Nang ano nga? Na ang kristal na yan ay mata ng isang dambuhalang halimaw. Kalukuhan ka si Uli. Alam mo, isa lang ang kilala kong halimaw dito sa Gold Raya. At walang iba yan kung hindi si Perula. Kaya tayo na! Bali na kayo! Kalina natin ang gabuhalang kristal na yan! Kalina natin yan! Oh, laki oh! Bilis! Maghati-hati tayo rito. Bilis! Tama ang hinala ko. Inuunti-unti tayo ng mga salamangkang itim. Pati ang ulan, na simbolo ng biyaya, ay nilapastangan nila at dinumihan. Pero hindi kayo dapat mabahala. Gagawin namin ang lahat para magkaroon ng lunas ang karamdaman na kumakalat sa atin ngayon. Ano nangyari ito? Paano pa? Ano pang paraan ng maaaring gawin para matulungan natin ang ating kapanalig sa buong salaging. Pinagbigkis na natin lahat ng ating mga lakas. Subalit, bigo pa rin tayo. May iba pang paraan. Ano? Ang aklat ng pambihirang mahal. Siya magtuturo sa atin ang nararapat gawin para malunasan ang karamdaman ng salaging. Ngayon, patawag agad natin si Argo upang makuha natin ang aklat ng pambihirang Maika. Sabina!
Ano yun? Ano nangyayari? Wala ang aklat. May nagnakaw ng aklat ng pambihirang Mahika. Sino na naman? Kilala ko ang hugis ng punyal na ito. Ito ay punyal na sa lamangkang itim. Pambihirang Mahika? Oo, Father Balkan. Ito lamang ang natagpuan namin doon. Ang mga salamangkang itim. Paano nangyari ito? Nakapasok na sila sa Arkapol? Maaaring noon kumalat ang dilim. Sinamantala nila ang pagkakataon upang nahawin ang isa sa pinakamahalagang bagay dito sa Saladin. Maliwanag. Ninakaw nila ang aklat ng pambihirang Mahika para hindi natin masawata ang karamdamang Saladin ang naghase dito sa buong Saladin. Ngayong nasa kanila na ang aklat ng pambihirang Mahika, maaari nilang gamitin ang anumang nasa loob nito laban sa atin. Ngayon, ano ang gagawin natin? Sabina! May kapatingan ka! Magpadala tayo ng salamangka sa Murmak upang bawiin ang aklat ng pambihirang Mahika. Father Balkan, paano natin ipapagawa yun? Ngayon, di hamak na mas malakas na sila sa atin sapagkat nasa kanila na ang aklat.
may isang sandata na maaari nating gamitin na panglaban sa kapangyarihan ng mga salamangkang itim. Ah, ang medalyon ng pinakamahusay na pater na namuno sa Saladin, si Pater Seruno. Pero saan natin hahanapin ang medalyon ni Pater Seruno? Ang alam ko, itinago niya ito bago sa mamatay. Kung tama hinala, maaaring nasa yungib ng kalisma. Doon niya tinago ang sandali. Yungib ng kalisma? Sa Golraya? Oo. Tumayo ka sa Golraya, Argo, at magtungo sa yungib ng kalisma. May hahanapin kang isang mahalagang bagay. Ano po iyon, Pater Balkan? Ang makapangyarihan medalyon ni Pater Seruno. Kapag natagpuan mo ang medalyon, huwag mo itong hahawakan. Kailangan balutin mo agad ng balat ng hayop na daladala mo. Argo, tandaan mo mabuti ang sabi ni Pater Duro, sapagkat yung medalyong niyan, pag hinawakan mo ng kamay mo yan, maninikit sa iyong panan at mananatili na roon. Kailangan ibalik mo agad dito sa Arkapol ang medalyong matatagpuan mo. May tiwala ako sa iyong kakayahan at katapatan natin. Alam kong susundin mo ang lahat ng mga pinag-uutos namin. Makakaasa kayo, Pater Balkan. Humayo ka, Argo. At binabasbasan ko ang iyong paglalakbay. Kung sino man ang makakuha ng medalyong ito, ito ay didikit sa kanyang palad at siya na ang magiging Panginoon ng kapangyarihang taglay nito. Kaya nga itinago ito ni Pater Seruno hanggang sa kanyang kamatayan upang walang makakuha nito. Dahil mapanganib kapag mapunta sa kamay ng masasamang salamangkang medalyon. Alam kong lahat yan. Kaya nga si Argong inutusan ko para hanapin ito.
dahil mapagkakatiwalaan ko siya. Mga pater, paano kung matukso si Argo doon sa taglay na kapangyarihan ng Medallion? Walang ideya si Argo kung gaano katindi ang taglay na kapangyarihan ng Medallion. At may tiwala ako sa kanya. Hindi niya tayo susuwayin. Matagal na rin akong naghahangad na matuto ng mahika. Lahat kami isang pagkakasala kaya kami pinatapon dito sa Gulraya. Lahat kami nagtangkang gumamit ng mahika. At ngayon, nakita natin na kaya pala ng isang babae ang maging matagumpay at makapangyarihan sa Salamanca. May magtuturo na sa atin kung paano gumamit ng mahika, di ba mga kasama? Pero hindi lamang ako. Merong isang patingin na naglilingkod sa Arkapol. Siya si Juno. Isa rin siyang babae. Hindi namin nabalitaan yan. Wala namang nakakarating na balita dito sa atin eh. Hindi bale. Ang mahalagay, natuklasan natin na may kapangyarihan sa Sabina. Pero hindi dapat malaman ni Perula na meron akong kapangyarihan, ha? At bakit naman hindi? Terman! Jimboy, nais mo makausap si Priya? Hindi. Talagang ikaw ang pakay ko, Terman. Bakit? Dahil sa ikaw ang nakatuklas kay Ate Sabina. At imbis na sa mga pater mo ito sabihin, sa amin ni Sarah mo sinabi ang lahat. Malaki utang na loob ko sa'yo, Terman. Kahit na hindi kami nagkausap ng Ate Sabina ko, nagkita naman kami magkapatid ng dahil sa tulong mo. Salamat. Maraming salamat. Pero wala nung nangyari sa'yo. Nagkaganyan ang balat mo. Ikaw ang may kagagawa nito! Magmula nang dumating ka sa Gulraya, kung ano-ano na ang nangyari! Sino kang talaga? Papaano ka nagkaroon ng matinding kaalaman sa mahika? Tinuruan ako ng isang kaibigan. Sino kaibigan? Si Ayesa? Kaya ba't ganun na lang ang pagmamalasakay ko sa kanya? O baka naman higit pa sa pagiging magkaibigan ng kaugnayan niya sa isa't isa. Dahil anak ka ni Ayesa! Alam mo ang kaparusahang naghihintay sa'yo sakaling malaman ng mga pater na anak ka ni Ayesa. Nakabilang ka sa angkan ni Marcadal! Pero wala akong sapat na katibayan na anak nga ako ni Ayesa. Eh kung patayin ko siya sa harapan mo, mapatunayan ko lang na totoo ang sinasabi ko. Nakahanda ka ba?
Saglit lang akong nagkubli ang mahina. Bakit nagkaganito na ang sasakit? Ano nangyayari sa kanila? Anong karamdaman nito? Si Julio, anak ko. Baka nahawa na rin siya ng karamdaman nito. Huwag mong sasaktan ang inay ko, nakikiusap ako sa'yo. Inay! Sinabi ko na nga ba, tama ang hinala ko. Nasaan ang inay ko, pero saan mo siya dinala? Lalong gumaganda ang paghihiganti ko sa iyo, Marta. Lalong gumaganda. Pero wala naman kaming kasalanan ni Inay sa anumang ginawa ni Markadan sa iyo, Perula. Pero na nakikiusap ako sa iyo, dali mo kay Inay. Ano ba? Magtiyaga! Sa mga pater kita dadalhin upang malaman nila ang tunay mong pagkatao! At pagkatapos malaman nila ang totoo, gagawin din nila ang ginawa nila sa kay Ayosa. At saka pa lang kayo magkikita ng iyong ina! Hindi ako papayag, Perula! Hindi ako papayag na basta mo na lang kami ganitin ang inay ko. Ganung wala naman kaming ginagawang masama. At anong gagawin mo, Sabina? Gagamitan mo ako ng mahika mo? Kung kinakailangan, oo. At hanggang saan tatagal ang kapangyarihan mo laban sa akin? Gayong hawak kita sa leeg! Lalo mong hindi makikitang buhay ang iyong ina kapag sinaktan mo ako ng mahika mo. Kaya wala ka nang magagawa. Wala! Sabina! Pati si Juno ay kailangan madamay. May mga bagay na kinakailangan ng sakripisyo bilang bahagi ng isang malaking plano. Pagpaumanhin ninyo, Father Balkan. Ngunit meron ho ako natuklasan sa kanya. Ano? Nasa kanya ang medalyon. Ano mangyayari sa mga nilalang sa Saladin? Ang aanib, tatanggapin natin. Ang tatanggi, kamatayan. Wala tayong ibang magagawa kundi padala si Sabina mismo sa Murmak at bawiin ang aklat. Pagkakatiwalaan ba natin ang babaeng yan? Mag-iingat ka, Sabina. Jimboy. Umayo kayo at ibalik dito sa Saladin ang aklat ng pambihirang mahika. Gagawin kong lahat para maibalik ang aklat ng pambihirang mahika. Argumay panganib! Pagbabayaran ninyo ang inyong kapangahatan! Mahika!